Hi guys, Jay here, and we are back again with another video. And this time we are unboxing and reviewing the Huawei Y9 Prime 2019. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na kayo. Click nyo rin yung notification bell para maka-receive kayo ng mga updates from us. Nag-upload kami ng bagong video. Sa mga susunod na linggo, meron na kami mga video na naka-line up for the channel. So make sure subscribe. Thank you rin pala sa mga nag-subscribe at mga nanood ng last video. I'm happy to say na lumagpas na tayo ng 100 subscribers. And salamat sa inyo dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi kami lalampas sa 100 subscribers. We're very happy. Thank you for the love and the support. Please subscribe to us. We're trying to reach 1,000 subscribers by the end of the year. Hopefully, magawa natin yan. We're at 119 subscribers now. 900 to go. Kaya yan. Thank you very much. So, balik tayo sa phone. So, ito yung Huawei Y9 Prime 2019. So, background story, nakuha ko to on pre-order. As you saw sa unboxing video natin, marami siyang freebies na kasama. It came with lots of stuff. Di nakita nyo sa unboxing na water and yung mamon, hindi siya joke. They actually gave it during the pre-order line and hindi ko lang siya kinain. Included talaga yung mamon and yung water. Thank you, Huawei. Huawei number 1. Wow! Way! Binigyan nila ako ng choice kung yung green, blue, kinuha ko yung black. So, tanggalin natin yung cover. Kinuha ko yung black kasi gusto ko sana yung green para maiba naman. Pero wala eh. I really like black. Siguro next time kukuha ako ng phone na ibang kulay. Pero for now, I got the black. It's really pretty. Sorry, maraming fingerprints. I've been using this phone for the past month para syempre yung review, yung makukuha yung info from me is real world usage. So ginamit ko siya ng mga isang buwan para makita nyo if ito talaga yung phone para sa inyo. So let's start with the physical features. So sa harapan meron tayong 6.59-inch screen, notchless. Sa kaliwa, wala. Blanco. Sa kanan, power button, volume rocker. Sa ilalim, headphone jack, microphone, USB, Type-C, single speaker. So pag tinakpan ko yan, wasak na naman ng tunog. Okay, sa taas, meron tayong pop-up camera, SIM card tray. So sa SIM tray niya, so ito ay dual SIM pero hybrid. Missed opportunity. Mas maganda sana if hindi to hybrid. Pero syempre, okay lang naman. Kasi sa karamihan ng nanonood, I think 128 gig is enough. Pero syempre, masaya pa rin yung may malaking storage, diba? Sakto na yung 128. So sa likod, meron tayong sticker, logo, LED flash, depth sensor camera, wide and normal camera. So may triple camera setup tayo. Dalawa lang talaga yung kumukuha ng picture. Ito kasi tumutulong lang to para dun sa blurriness ng picture. So yun yung depth sensor. Titignan niya kung gaano kakalayo para makapaglagay siya ng tamang blur. Meron tayong fingerprint scanner na matte finish. It is really good kasi yung coating na yan, walang masyadong oil na nasa stock. I've been using this for 1 month and happy to say na it's been going pretty well. Kasi nako-compare ko to sa Oppo F9 ko. I've been using that for 1 year. And the problem dun sa Oppo F9 is pagbasa akong pawis and then sinubukan ko mag-fingerprint dahil dun sa oil buildup, hindi niya na-unlock yung screen. Nagta-timeout siya. So I have to type in the password. Hassle. Pero for this one, really accurate, really dry. Kasi pag pinawisan tayo sa jeep, hindi naman lagi malamig. Wala naman aircon sa jeep. Bam! Bagay ito sa inyo. Reliable fingerprint scanner. The best. Huawei number 1. Pag-usapan pala natin yung likod. So yung nakuha ko yung black na color. Nasa natin, ang dami ng fingerprint. Yun ang problema. Pero hindi naman talaga siya ganun kaseryoso. Kung mag-zoom tayo dito, mapapansin nyo, hindi makuha sa camera. Kung mapapansin nyo, ayan, dalawa yung kulay ng. So, ganyan yung mga kulay niya sa green, sa blue, tsaka dito sa black. So, may ganyan siyang texture. Maganda siya, mukhang premium, hindi to tunay na glass. This is plastic, glass stick, sobrang fingerprint magnet. So, maganda yung likod niya, simple lang, ganun. Pero, as usual, sa lahat ng mga cellphone na mga bago, mga binibili natin, dahil syempre, hindi naman mura ang cellphone. Nakuha ko to ng 12,999. Hindi pa rin sobrang mura nun. So, dahil investment to, kahit papano,
binibili natin siya agad ng case. So, kung ano man yung design sa likod, sometimes it doesn't matter. So, itong case na to, ito yung case na kasama. Sa box, madumi na siya kasi I've been using it, sabi ko nga, for a month. And kung ito yung ginagamit nyo, for sure, ganito na rin itsura no sa inyo. Kung hindi, God bless you. Kung hindi, great, good for you. Pero for sure, pagtagal, maninilaw yan. So, ang hindi ko lang gusto sa case na to, makikita nyo, itong part na to, very loose. So, bakit nga ba pinagkaguluhan to? Mid-range phone siya na mayroong Kirin 710. Okay na for games. Maya-maya magpapakita tayo ng benchmark kung ano bang performance nito sa games. So, ito yung mga games na sinubukan natin. Yan yung mga games. The usual games. Seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! Where there's light, there is movement. First blood. Let's go. Napakamurang mid-range phone. Ang isa pa siya maganda dito isa siya sa mga pinakamurang phone na merong pop-up selfie camera. Though mamaya papakita ko yung mga sample shots niyan. Not really impressed with the camera. Pero the fact na bumaba na ang pop-up camera technology sa 12,999 isa tong napakagandang sinyalis. Bakit? Ngayon dumating na ang pagbaba ng pop-up selfie camera. Ibig sabihin nito mayroong bagong technology dadating. So, I think pagdating ng by next year, paglabas ng mga in-display front cameras, bababa na ang either mawala na to sa market completely or bababa na siya sa mga mid-range hanggang entry-level phones. So, hindi malayo na next year baka makita tayo ng Realme C5 na full screen display tapos pop-up camera sa presyong 6,000 pesos. Yun ang isa sa mga exciting na bagay. Aside sa specs niya, aside sa performance, sa presyo, yun ang isa sa mga pinaka naging exciting para sa akin. Ito ay senyales ng pagpasok ng bagong technology at ang pagbaba ng technology na to sa mga mas mura na cellphone. Upon testing, day-to-day usage ko, wala namang problema. Hindi ako naglalag. Gusto ko yung shape niya kasi pag nagte-text ako, solid. Mas malaki siya ng konti kaysa sa aking Oppo F9. Ito yung ginagamit kong daily. So dahil malaki yung screen niya, mostly pwede siyang gamitin for games and entertainment. Ang hindi ko lang gusto dito kasi ang screen resolution nito ay Full HD. So 1080p lang yan. 2340 kasi medyo widescreen. So kaya ganyan yan. So HD siya, di ba? Maganda to. Okay to sa YouTube. Hanapin natin yung YouTube. Yan. So YouTube. Yan tayo. It's down below. You can see all the links and it's named and it has one is already live. So a podcast. Why? 1080p 60, kayang-kaya ng processor niya. Load off. You get to already be in Worlds and go from there. Griffin SKT. If that is the final of LCK, both teams are Meron siyang isang speaker dito. That's a discussion for later this week. Kaya pag tinakpan mo,
mawawala talaga yung tunog. A best of 3 today, a best of 5 in the future, hopefully. Well, we'll see. As SKT Pero for a single speaker, malakas naman siya. Yung brightness niya, di naman ako nagka-problema. Sobrang bright niya. Kahit sa ilalim ng araw, readable naman siya. So, sa screen niya, maganda yung screen. Ito lang problema ko dyan, guys. Ano nakikita niyo? Nakita niyo ba yan? L3 siya. So, binanggit ko sa mga iba kong video, ano nga ba yung L3J? Pag L3 kasi yan, sa YouTube walang problema. Pero pagdating sa Netflix, yan, sa Netflix, hindi siya magpe-play ng HD. Play niya lang to ng standard resolution. Which is sayang, kasi ang laki ng screen mo. Pero, okay lang naman. Kasi, kunwari, pinanood mo siya ng ganito kalapit. Oh, Jesus, we're so screwed if it's the Demogorgon. It's not the Demogorgon. An army of troglodytes charged into the chamber. Troglodytes told you. Kung pinanood nyo siya ng ganong kalapit, mapapansin nyo naman yung pagka-jagged tsaka pagka-low resolution ng video. Pero kung ganito kalayo ka manood, wala namang problema. Sa 12,999, pwede na. So overall, regarding the camera, meron siyang super wide, which is really good. It's my normal depth sensor. Really good kasi wide. Pero sayang lang kasi ang Huawei, okay talaga siya pang kuha ng pics. Ano yung mga night mode, gano'n. Pero tingin ko dito sila nagtipid with this phone kasi hindi siya ganun kaganda for me. Kasi kinumpare ko siya sa aking Oppo F9. Actually, kinumpare ko rin siya sa iPhone SE in terms of video. So, instead of listening to me talk about camera quality, panoorin nyo na lang to para malaman nyo kung okay ba ang camera ng Y9 Prime versus F9 tsaka iPhone SE. So, regarding sa camera performance niya, sakto lang naman siya para sa presyo. Though, talo pa rin siya ng Oppo F9 ko in some ways. Pero, ang plus sa kanya is yung super wide na lens niya. Kasi, syempre, makakuha talaga tayo ng crazy wide na mga shots katulad ng mga pinakita ko sa inyo. Low light, hindi siya talaga okay sa low light. Kamukha naman ng karamihan na camera. Basta wala talagang liwanag, mahirap i-expect na okay yan. Yung night mode naman, okay pa din. Pero hindi pa rin siya yung Huawei standard na night mode. Pero that's to be expected. 12,000 peso na phone. Diba? Pero dito natin makikita na sa camera talaga nila tinipid. Sa battery life naman, meron tong 4,000 mAh na battery life. Sobrang wala akong naging problema sa phone na to. Sabi ko nga sa inyo, I've been using this for 1 month na. And I must say, ang tagal ng battery niya. Meron pa akong mga 30% na charge na natitira. Ito ay kung wala ako sa office. Pero pag nasa office ako, it doesn't matter. Kasi I always have my devices charged on my desk. So pag uwi ko, minsan 100%. Ang na-miss ko lang dito is yung fast charging ng Oppo F9 ko. Wala siyang fast charging. Siguro after 1 hour of charging from mga 10%. Battery life, nasa 50%, 50 to 60% ang nakukuha kong battery using the stock charger. So, yun lang yung isa sa mga namimiss ko. Matagal nga maubos yung battery niya, pero bagal naman mag-charge. So, ayun. Dapat ko nga bang bilhin ang Huawei Y9 Prime 2019? Sa tingin ko, oo. Kung naghahanap ka ng phone na full screen, may pop-up camera, magandang performance, solid battery life, para sa presyo ng 12,999, di ka na magkakamali. Bilhin mo na to. Pero kung may konting budget ka naman at kaya mong mag-ipon ng konti, try ko to consider
yung lalabas na Nova 5T, baka mas maging worth it yun. Pero kung hanggang 12,900 lang kaya ng budget mo, napaka-solid na buy na nitong Y9 Prime 2019. So yun lang. Thank you for watching. Kung umahabot ka hanggang dito sa dulo ng video, thank you very much. Salamat na sa mga nag-subscribe and good day.